7, pero ihatag na lang daw niya, oh. Okay, amiga ka ita. Oh, pila na? 5. 5K daw. Gagmay man! Wala ko na ni Mamoy. Gagmay man! Dugay man, O, huwaton. kanawa 15. O, kana na lang, mo 15. Ka na lalay 5. Ka na lalay 5. Ano? Napili mo yan. Ha? Picture sa amin. Picture sa amin. Anong magpapapicture kanina pa? Yeah. Mahal mo lagi na. Ayun ko, barato. Mahal Eh, yan. 650 daw. 650. Lagi. Yatag na lang. Kani. Dako na, oh. Kamay kayo. Dako na, oh. Sila. 2.5. 2.5. Kani ba? Ama. Saan mo? Kikas. Kinuha pa. 3, ano, 2.5. Sila may hangyo, ana. Kani, o kani. Ana. Di ba? Oh, bro. Biglang string mo. Okay, lagi. Diba? Kani. O kana. Ako yung card. Ayaw, sa akin niya ra. Ayaw, bahala ta. Baon niya ra. Oo, papalitan. Ayaw sa. Ganda ng mga pag-board niya, no? Ito, oh. Burgito. Tagalan na rin ni isa. Itong pink. Kat na ba? Pila na itong pink. Kani. Uy, napa siya. Ano to? Ito. Kani. Gwapo na yan. Sama. Kani. Oxygena? Oo. Ano na? Ewan ko. Walang presyo. Oh, ito. Ito mas malaki, oh. Isda ko na. Mas daghan eh. Ha? Mas daghan yung variegation. Kani. Murag dako ang dahon ito. Dako dahon ba? Lapad ang dahon niya. Pares lang na. Kaya lang yung variegation niya ba? Kain ko ba? Ito yung parang pula, oh. Maganda rin to eh. Parang ganito rin. Parehas na siya. Dili, oy. Daing! Dahil ang porn? Hindi. Ha? Hindi na red cherry. Hindi naman red cherry. Red cardinal. Red cardinal. Red cardinal. Ha? dagang mga kuwan ni. Pilas, pindako. 3.5. 3.5 gyapon mo. 2.5 man yun, 2.5. Mahal yun. Nabali, uy. 3.5 ni. Kuha na lang ni. Sinyas na lang ta. Sinyas na lang ko. Ana na lang. Ana na lang ko. Sige na. Ana na lang. Oh. Bali, usa, duha, tulo. Upat, di 7 na ang mayroon nun. Gisa pa. Gisa pa. Ha? Pwede mo to. 7 na mayroon nun. Oh. Wag bilos. Pila ka na? String, uy. Kahit ako mula na. Napay. Karon 10 na. Sarado 10. Kana. Kani. Takot na no. Oh, 10 na. Cash na, good na.
Oh. Ha? Alam mo na? Oh, kaya, sakto na yan. Okay? Kapag nalastas pa na kayo ng kartel. Ano ka? Diba? Oh. Hmm? Bayad na ako. Ha? Ha? Deliciosa. Oo, sama na. Mana? Borsijana. Hmm. Mako na yung regalo niya na ako. Mako na yung regalo niya na ako. Ay. Magdilang angel ka, magtotoo. Dato na daw ko, yes. Di marama. Okay. Basta sa akin kami palitan ha. Okay. Balikan lang namin niya. Ha? Kasya ba yan po? Hala. Kami namimili ng washing machine. Look. Magagandang models na meron sila. Ito 51,998. Meron silang discount ngayon na 7,000 because before it's 58,998. Ayan siya. At ito ay pwede mong lagyan ng ilang kilos. How many kilos, papi? Ito is 11 kilos? 11 by 6 kilo 11 kilogram yung wash and 7 for dry ma'am. Ah, okay. China, nagyan. Panasonic made in Vietnam. Ano yung Whirlpool, made in China na. Oh. Samsung, China pa din. Tingnan mo lagi ko. Kay China mo nila sir kay mas barato ang labor cost sa China. Oh, bitaw. Mas maratong labor dito na. Okay. Hanapin nyo siya pagpunta nyo dito sa Abenson. What's your name? Jason no. Jason? Oh, si Jason. Ayan. Lisod mong gudugway washing machine. Lisod maglaba sa kamot. Sayang ang oras magtukpoong. Nakakadito nagpungko. Maghapon ka naglaba, adi ko kasugot. Bahalag mamurotong korta. Mupalit kag washing machine. Lisod oy. Oh, di ba? Oh, 46,000. Ito ay 10.5 kilos. Ayan. Wash up to spin dry. At Right. least 70% dry ma'am. Oh, Totally dry. okay. And this one, dryer. Yes ma'am, dryer only and washer. Ah, okay. Itong dryer nila is 24,999. May discount for 6 kasi dati is 29,599. Ito naman yung washing. Yung washing machine nila na ganyan. Ito yung hybrid dry. What does it mean? Hybrid dry? Pang dryer lang yun. Ha? Dryer ni? Yes ma'am, doon for spin dry siya ma'am. Ay, dryer. Spin dry po. Ah. Okay, it's inverter naman tingalitan ano? Yes ma'am. Okay, inverter so meaning mas matipid sa kuryente. And then this one, Ito, mas maraming nalalabanan natin ito mga ganito eh. 7.5 kilos. Ayan oh. Yan. Oh, ngayon. Mura pa, 17 ano na. Ha? 17,795. Oh, paano ba? Buksan mo, maglaba May ka ganyan na. tayo noon eh. Pero nasira na. Eh, lahat naman nasisira. Yan na nga, walang magtagal. Whirlpool na yung ating ito na ako sa akin. Ito naman, dryer. Sensor dryer ito. Sold na pala to. Ayan oh, nabili na oh. Yan, dryer yan. Dryer. Dryer naman yan. Ito naman, para sa akin kasi dryer, hindi ko na need. Kasi, you know, pag naglaba ka dito sa Pinas, yung sa amin na washing machine like this, ito yung nasira guys. Ganito yung washing machine namin na dati. Nasira ngayon kasi siguro dahil mahina ang tubig. Yun nga lang, very poor ang distribution ng water dito sa Bohol. Tingnan nyo yan. Imagine niyo, nasira ang ref namin dahil sa kawalan ng kuryente laging nagba-brown out. Nasira ang washing machine dahil sa kawalan ng tubig anytime na kailangan mo mahinang mahina. Kaya yung washing machine nagreklamo dahil mahina ang tubig. Ganyan kami sa Bohol, kayaman. Yan.
tubig at kuryente, hindi abundant. Pero ang advantage siya po sa pwede na siya ulang washing machine nga para ila kung lugar nga para sa init na tubig. Ang kanin sa to diri Pilipinas dili na sari nga init yung connected na tubig kay plastic po siya. May plastic man, ganun dito. Kuan sir, nasa sod man eh. Kay sa sod man mismo mo init dili man ang gikan sa water inlet. Dili na sa sulod. Sa heater sa sud. Nasa heater sa sod. Ano siya wala. Yung sa atin yon, hindi mo pala alam. Yung cotton, pag naglalaba ka ng cotton, kailangan niya, yung mga puti, kailangan na mainit. Kaya yon, sarili niya ang nag-iinit. At paano ba? O galingon niya ba? Ang mo init. Nasa heater sa sud. Mo na nga kung nilabhan og puti, hinlog yun og washing machine. Sama sa mga allergy skincare, kanang baby kuan pod. Baby care. Nga na, baby care na init tubig na. Naman na sa setting, baby care, na daily, na Halos tanan man na programa mo gamit sa na mga steam cycle. Oo. Pero pwede ra nimo i-adjust ang yung adjustment ng ating dito. For example ma'am, kanina. Ganyan yung adjustan. Kanina program is nigamit sa steam cycle sir. So buot pasabot tanan cycle ani mo nigamit sa heating element. Pero pwede ra nimo i-adjust ang temperature. Pwede nimo i-zero pod. Pero para wala na ilabad. Pwede din temperature? Katong ato lagi. Example, cotton ma'am. Oo. Nana siya dedicated nga temperature. Ayan lagi, parehas sa ato Pero pwede na gyapon nimo na i-customize og i-zero nimo. Oo. Pero kaning allergy care dili nimo ni pwede i-zero ma'am. Siya na bahala. Okay. Dapat na di temperature ng allergy steam care. Oo, na siya ikota. Nauni siya. Ingani itong ato pero Samsung lang ang tatak. Ingani nga sistema and then 10.5 kilos gihapon to pero ang iyang opening dire na pud siya window dire. Ngano man ang gibutangan naman pud nga never kung gigamit na. Karang sa warag window ma'am gituyo ang sa Samsung para mag-additional bitaw. Na kay makalimtan na ibutang. Pero kani sa LG pa i-pause pa nimo and then start na pod. Mao ba? Pwede naman siya Katong dili, katong amo dili. Saka may open man dito, may open Oo, dito na. may open lang. Open siya. Pwede rin lang mo stop sir, magsige kaya pag-andar. Mag-stop good normally. Basta abrihan tong naigabay. Ablihan, mag-stop good. Wala kay ko na sito sa daan mo. Kasi di banggar ko di arrange na dili ko dia. Kasya siguro yung talisay. Kasya. I-arrange lang. Ayan, kunin na natin yung mga pinamili natin dito. Karelo. Ganun. Kapag pumipila kami sa mga drinks, dumadami pila. Kanina wala pa, kami lang. Ayun, dumami na. Kasi that? Marcel dito, kasi nauhaw ako, sabi niya, kain tayo sa KFC. Sabi ko naman, thirsty is enough. Kasi, minsan, napipil mo, akala mo gutom ka, yun pala, uhaw ka lang. Nauhaw kami dahil napagod sa window shopping. Ayan lang sa isira, day. Na ako? Sige, bye-bye. Nauna na siya. Excited lang kunin yung mga halaman, guys. Ang daming magagandang halaman dito ngayon sa Bohol Plants Expo 2023. Puntahan nyo na at ang mumura. Sabi namin kanina, bago kami pumunta dito, ang usapan namin mag-asawa, kapag makabili ang isa sa amin, ay magmumulta ng 5,000. Ngayon,
Ang nangyari, hindi kami nakaresist sa gaganda ng mga halaman. Ngayon, nakabili kami ng siguro mga 7 more than 7 ang pots na nabili namin. Kaya, ewan, walang magmumulta dahil gano'n ang nangyari. Ayan. Nandito yung luxurians. Ano yan? 12K? Siya, bakit pare no? Dili no? Parang. Ito yung kursunada niya. Yung luxurian. Ang ganda, guys. Si Ma'am Dara. Ha? Ma'am Dara, oh. Ay, Nagtalibabad. Oh. Ha? sa gitna. Okay, gusto natin yung dahon. Normal, eh, no? Ha? Normal ko na. Diba? Dahon. Ayan, tapay butaw na. May buo, oh. May bago na naman, oh. Ha? May anak siya. Okay. Eh, dito sa, ano, Ha? 13. 13, Ako mo, dati babae nga. Betchy ay. Yan ang araw yun. Ito, ano to? Ayaw yan. Charonier. Ito? Charonier yata yan. Diba? Tendency, ano, may ano sinabi siya. Ay, hindi. Hindi yan Charonier. Hindi siya Ay, hindi. Hindi. Habang daw ito, no? Habang-haba pa yun. Mahaba pa. Ay, imo ni, sir? Ay, ingon palagi kog imo ni. Basta yung anang palahi, imo gyud di ay. Unique gyud ka, sir. Pila? Ha? 11,000 na po. Nay, tag-2,500 na po nga po pa. Bigli eh. Ano to? Lupa na nando ha. Ano sa mana? Antorium. Ako ka to? Oh. Ala, lahi. Ang mother ang nagibaligyan ako tag 10,000. Kana propa na nga na ang 2,500. We. Oh. Propa. Ganda. From Ecuador, Coba na ni. Oh. Hanapin nyo siya kung gusto nyo ng pinaka-rare na plants si Sir. Hanapin nyo na kung ang dami niyang rare plants. Grabe. Dami. Dito, oh. Ang dami niyang rare. Kaya ito, sabi niya, magmumulta daw ng 5,000 yung bibili. Eh, siya, interested sa luxurian. Tingnan mo. Gusto niya yan. Mother, ani, gibaligyan ni Mukten. Nasa imo ako na bibidyohan sa unan. Ah, mo ba? O, ako kamatikod. Kung kay gaark nga nagalagulang. Oh. Kanya ka ni karon, 2.5 na. Oh, 3 na lang na. 3 na lang nanduma. Na may dalawa kong pots na rosemary. O, kuha na. Ako tanan-tanan. Promote ko, ma'am. Si Mamo. Tanawa. Line string, oh. Grabe. Very sweet. Ha? Yapa. Unahon ning dako. Sama, Degi mong anak. Lang. May nakasakay na? Ay, wow. Kaya, hay. Nay, daghang dollars na. Nakasakay na si Undoy. Oh my God. Oh my God! Ang laki. Bye-bye! Ang pinakamalaking talisay dito sa ICM. Nabili namin. And then, Florida Beauty. Yan. Yan. Oh my God, sinang string. Ang gaganda ng mga tanim nito, grabe. Sulit na sulit kapag dito ka bumili. Alagang-alaga. Tsaka, yang malusog ang mga halaman niya. Malulusog talaga.
Okay. Ayan. Ayan. Nakasakay na. Ayan. Uy, may baby sila. Ang kinsa naman ng anak. Ay, apo riay ni. Oh, ang cute. Mauna namin ang string ha. Thank you so much. Naana po te remembrance ka na string. Every morning ka na ako makitaan. Every morning. Sige. Thank you. See you. Ayun. So, happy? Yes, happy. Ayan. Ang daming tao ngayon kasi alam nyo, Independence Day, walang pasok sa school and offices. Kaya kami nga ngayon, namili rin ng ganito. Oh, see that? Oh my God. Salamat. Oh, see? I told you. Kahit paanong sabi niya na may mamumultasan sa aming dalawa, ay nakabili pa rin. Hindi makapigil. Oh my God. Ayun, nakabili rin siya. Talisay, oh. African talisay. African, ma'am. Napay daghan na to, ma'am. Ay, ka-afford lagi. Magpahangyo man, ma'am. Sa kanya pala yun. Mahilig din sa tanim. Bumili rin siyang baliti, oh, variegated. Ang mga mayayaman, napaka-humble. Hindi raw ka-afford. Magpaalam na kami. Ayan, nakabili kami. Nakakatuwa kasi sabi namin, promise namin sa aming dalawa na wag na muna kaming bumili ng kahit na anong halaman. Hindi nakaresist. May nakita kaming mga kursunada namin na matagal na namin na gustong makantan, kumbaga. Gusto naming magkaroon ng ganong tanim na hindi kami nakakabili. Ngayon, meron lahat ng string. Yun ay suki na naming matagal na. Yun yung binilhan namin ng malaking milyon na pungko na na-trending sa Facebook noon. Yun, siya rin. Kaya, nakabili kami ng 1, 2, 3, 5 pots sa kanya. And then 2 pots kay Ma'am Jinky. So naging, oh my God, may nakalimutan. Yung nabili ko, nabayaran na, yung heart. Oh my God, may nakalimutan, nabayaran ko na. Ano ng pangalan nun? Ang ganda kasi nun. Para siyang luxuriance na maliliit na vines. Kaya nagustuhan ko. Ay, binayaran ko na, nakalimutan ko. Ngayon ko na naalala. So, mag-ano tayo. Okay, magpaalam. Ay, anyway, ipakita ko muna and then magpaalam na talaga ako mamaya. Okay, at least dito, nandito pa kami sa Caltex. Ano lang, malapit pa lang. Tingnan nyo naman doon. Nakakita kasi ng luxurian kaya ganun. Yung luxurian nakakataranta, guys. Yung luxurians kasi nila ni Sir Moreno is 22,000. Eh, tinawaran ni Edgar ng 10. Tumatawa ako dahil bakit naman niya ibibigay ng 10 at 22,000 ng price? Minsan kasi, anong malay natin, baka bibigay, di ba? Pero, ayaw niya talaga. Ang last price is 21,000. Hindi namin nakuha. So, marami pa kasing priority. Marami pa kaming dapat paggastusan. Kaya hindi na lang muna namin binili. Kaya, ayan. Yung ano na lang ang nakalimutan. Yung isa. Nabayaran ko na yun. Binayaran ko bago ako pumunta ng yung vine.